Hello mga kaurag. Nandito pa rin po ako sa Pililla Rizal. At ngayon po ay meron po tayong pupuntahang matanda daw po. Ito po ay galing sa Facebook po. Meron pong nag-comment na at humihingi po ng tulong. Meron daw pong nakatira dito na isang matanda sa kagubatan nitong lugar na to dito sa Barangay Malaya, Pililla Rizal. Ito daw po ay yung Barangay Bukatot. So ngayon po ay pupuntahan po natin. Tara po, samahan niyo po ako. Medyo malayo po at liblib yung mga dadaanan, gubatan po. Pero pupuntahan po natin at ang atin pong vlog ay para tumulong po sa mga nangangailangan. Tayo naman po ay masaya sa ginagawa natin. Ang importante lang po ay dapat masaya tayo sa ginagawa natin para tayo po ay nag-i-enjoy. Bukod sa nag-i-enjoy na po tayo, ay nakakatulong pa po tayo sa kapwa. Ganun pa man po ay ako po ay hindi po titigil sa pagpapasalamat po sa mga sponsor ko po na may mabubuting puso. Unang-una po sa akin pong anonymous sponsor na napakabait po at handang tumulong po sa kapwa. Kay Ma'am Tiromi Jenny Seki na sponsor ko rin po na nandyan po, nag-aabang lang po ng mga matutulungan. Sa mga gusto niya pong tulungan ay agad po siyang nagbibigay ng tulong. At siyempre po kay Sir Tating, maraming salamat po Sir Tating sa tiwala pong ibinigay niyo sa akin para po matulungan si Ate Aileen. At ngayon nga po ay sinisimula na po yung pabahay ni Ate Aileen. Ganoon din po sa akin po anonymous sponsor na nagbigay po ng tulong para kay Ate Aileen. Ayan, bangin na naman po. Bangin na naman po. Ayan o. Ayan. Bangin. So bababa pala tayo sa bangin. Bababa po tayo sa bangin. Madulas pa naman. Yun. Dahan-dahan natin ito pababa. Ito na pala. Dito na pala kami. Ito po yung bahay niya. Ito po yung bahay ng matanda. Tapos, siya lang po mag-isa dito sa lugar. Kasama anak. Kung titignan nyo po yung inyo pong, yung kanya pong paligid. Gubat.
Gubat po. Tapos dito pala nakatira si nanay. Kita natin si nanay. Magandang umaga po. Ay, Pilar. Magandang umaga po. Ay, Ay, Pilar. ito po si nanay. Kamusta po kayo dito? Ito, nandito ako. Hirap. Sino pong kasama niyo po dito? Namamanid ang kamay ko. Bakit po? Nung madapa ako nung matagal na hanggang ngayon. Nadapa po kayo? Oo, hanggang ngayon. Namamanid. Namamanas naman pa. Ay, sino po ang kasama niyo dito sa bahay? Wala. Wala akong kasama. Nag-iisa ako dito. Ang palaki ko nandyan. O, may bahay dyan. O. Palaki ko yun. Yan natin. Anak ng kapatid ko namatay naman sa panganganak. Kaya yun, bugtong, solo, walang kapatid. Pero may anak na siya, 3. Ikaw po, mag-isa ka lang pong namumuhay dito po. Oo, paggagawa akong bahay dyan, ang tagal na hindi naman nagagawang bahay. So ito po yung bahay niyo lang. Ito, ginawa to ni Dong, kasi nasa abroad ang asawa, ang babae. Ang tagal na. Sino po yun? Ano niyo po yun? Wala, hindi namin kaano-ano. Napunta sila dito, taga Mindanao. Taga Mindanao, pero umalis uli nang mayari ito. Ginawa niya to sa kayong isang yun. Bakit niya po ito ginawa? Para sa'yo? Hindi, tinirahan din nila. Tumira din sila dito. Dati nagbahay lang sila doon sa puno ng mangga. Doon. Kabali, iniwan na lang po sa'yo itong bahay. Oo, silang mag-asawa. Ilang taon na po kayo? Palagay ko, mayroon na akong mga 90. 90 mahigit na po? Hindi na nga ako makahalos makakita. Ang mata ko matulo palagi ang ano. Luha po. Tapos nag-iisa lang po kayo dito. Wala po kayong kasama. Malabo. Oo. Wala kayong kapitbahay, ano? Wala. Eh, sa gabi po, paano po ang dilim dito, no? Ito, binibilad ko, solar ko, may ilaw, namamatay, nabubuhay yan. Ah, ito po. Oo. Maliit. Oo. Pero sa gabi po dito, ang napakadilim. Madilim nga. Ito po yung paligid ng bahay ni Dong. Lola, oh. Ito po yung paligid ng bahay ni Lola. Sa dito po, ilog. Tapos gubat po. Etong, Dito ako nakatigil, dito tumutulo, doon lang sa tulo ko. bakit po kayo dito tumigil, Nay? Dito? Opo, nagtatanim po kayo dito? Yan, mga tanim ko dyan saging. Mga tanim nyo pa po yan. Oo. Ano po yung ikinabubuhay nyo? Yung ano, yung minsan binibigyan ako ng bigas na palaki ko. Ah, meron kayong palaki na parang ampon, ganun? Oo. Ah, Namatay ang ina mo sa panganganak. napapasyalan naman po kayo dito. Bugtong yun, walang kapatid ko. Bugtong. 3 na anak niya, may anak na rin. Anak na rin po. Eh, paano po na pag dumarating yung panahon na nagkakaroon po kayo ng karamdaman? Pinapasyalan naman po ba kayo dito? Hindi na eh. Nagsisigaw na lang ako. Nakakatulungan ako ng Diyos. Gumagaling sa matagal din gumaling. Masakit ng dibdib, likod, ganun lang. Namamanas na rin ako. Tapos ako, siguro malapit na ako pa ako mamatay kasi namamanas na ako. Hindi ako naman tinatanggihan. Huwag niyong isipin yun, Nay. Huwag niyo pong isipin na malapit na kayong mamatay Kasi o hinahangad niyo pong namamanas na ako. mawala na sa mundo. Huwag niyo pong isipin yun, Nay, kasi binigyan tayo ni Lord ng buhay para maranasan po natin kung paano mabuhay dito sa mundo. At sa natitira nyo pa pong sandali, dahil hindi naman po natin masabi dahil kayo po ay may edad na po. At darating naman din po tayong lahat doon. Sa mga natitira nyo pa pong sandali, i-enjoy nyo po. I-enjoy nyo po, namnamin nyo po na pamumuhay dito sa mundo. Dahil lahat naman po tayo mawawala sa mundo. So ito po yung buhay po ni
Nanay Pilar dito. Mag-isa lang po siya dito. Ito po yung ilaw niyang ginagamit. Yan. Ito po, ilaw niyang ginagamit. Sa gas yan. Dahil meron daw po siyang solar, pero yung solar naman talaga niya, hindi naman talaga solar na ano lang to eh. Yung solar lang to na siguro mga 300 lang to. Hindi nakakabit sa baterya. Oo, na hindi naman siya ganun katagal iilaw sa buong magdamag. Mamatay. So ito po yung bahay niya. Mamatay, mabuhay yan. Mamatay. At dito po siya naninirahan. Nay, pasok tayo ha. Sige. Ay, grabe na yung bahay mo. Sira-sira na nga ito eh. Ay, grabe yung bahay mo na yun. Sira-sira na. Gusto po. Mahirap talaga mabuhay na nag-iisa. Ayun o. Ito yung bahay ni nanay o. Ito po. Nay, wala kang anak, Nay? Set buti kayo wala. Hindi ka po nagkaroon ng anak, Nay? Hindi. Pero nagkaasawa ka naman po. Minalas na. So, ito po. 90 years old na po si Nanay Pilar. So, Nay, meron po kami dala dito na makakatulong po sa inyo. Meron po tayong dalang bigas. Ito po. Meron po tayong dalang bigas dito. At saka groceries po. Maraming salamat. Opo. Groceries po. Meron po tayo itong ano, biskuit. Sabon panlaba, Nay. Sabon panlaba. Toothpaste. Biskuit. Meron po tayong dalang noodles. Meron po tayong dalang kape. Mga noodles po. Meron po tayong dalang sardinas. Ayan po. Ang dami ng biyaya naman. Opo, para sa'yo talaga yan. Meron pong asukal. Meron pong noodles po. May nagluluto ba kayo? O, meron toyo dito. Meron din po kayong gatas. Opo, tapos sa umaga po gatas. So ito po. Meron din po tayo dito Nakakabili ng data. bigas po. Ito po. Ito po. Lagay na lang natin dyan ay sa taas. Dito nyo po nalagay? Hindi, may paligilasan ako doon. Opo, sige po. Ito po. Ang dami, salamat. Ang dami nito. Ayun po. Naabutan po natin dito si Nanay Pilar ng kanya pong konting pangangailangan tulad po ng bigas at mga groceries po. Nay, maraming salamat po sa pagtanggap nyo sa amin. Ay, salamat ng maraming. Hindi ko naasahan itong mangyayari ito. Binigyan niyo ako ng biyaya. Ano pong masasabi nyo po sa nagbigay po sa atin? Maraming salamat po. Hindi ko kilala kayo. Maraming salamat sa yung binigay niyo ito. Salamat maraming. Ayun po. Walang katapusan. Sana biyayaan ka din kayo ng Diyos. Ng grasya. Ayun po, maraming salamat daw po, sabi ni Nanay Pilar, sa tulong po na ibinigay nyo po kay Nanay Pilar. Ito po, Nay, hindi po ito galing sa akin. Ito po ay galing po sa ating mga mahal na sponsor. Dahil ang akin pong YouTube ay bago pa lang po ako at hindi pa naman po kumikita. So maraming salamat po sa atin pong sponsor. Ito po pala na galing sa ating pong anonymous sponsor. Sa kanya po ito. Bukod po sa pagpapabahay na ibinigay niya kay Ate Aileen, ay nagbigay pa rin siya ng iba pa pong financial para po ibigay po natin sa mga mahihirap. Kaya maraming salamat po sa atin pong
anonymous sponsor. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat na walang katapusan na ba? Biyayaan din kayo ng Diyos ng grasya ng buhay na mahaba pa sana. Opo. Maraming salamat din ay Pilar ha. Hmm. So yun po, ingat po tayong lahat sa atin pong mga OFWs po na nasa iba't ibang panig po ng mundo. Maraming salamat po sa pagsuporta po. At ngayon po ay maraming salamat din po kay Sir Tating at kay Ma'am Tiromi Jenny Seki at sa lahat pa po ng mga sumusuporta po sa ating channel at kaibigan ko po sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. God bless po.